Maulang umaga na naman sa inyo, guys. Nako, maghapon to. Ganto kadilim. And papasok pa lang tayo ng work. Ayan si Alwin. And hello, morning. Welcome back to our channel. Sobrang lamig ngayon, guys, kaya nakadoble kami. Oo nga. Tapos, until 2 PM naman yung forecast ng ulan. Pero, sana nga hindi na tumagal kasi OT na naman tayo later. Mahirap mag-commute pag maulan. Yan. So, kakahatid lang natin kay Zion ngayon sa daycare. And nakakatuwa, no? First time to, ha, na nagbabay si Zion nang hindi umiiyak at masaya. Ayan, no? Sobrang happy niya na hinatid ko siya. Tapos, hinag niya agad yung, ano doon, childhood educator. Kasi, it depends talaga, no, sa, ano, familiarity niya sa tao. Kasi yung childhood educator na to, parang nakasama niya doon sa toddler area or toddler room. So, nailipat nga pala si Zion na sa preschool area or preschool room dahil nga nag 3 years old na siya. Parang hindi ko feel, ako personally, hindi ko feel yung educator doon. Dahil hindi pala ngiti, parang blank stare lang pag kinakausap ko, pag iniiwan ko si Zion. Parang hindi ko ma-feel yung warmth. Pag inabot mo sa kanya, parang wala lang. Pag inabot mo sa kanya, wala lang. Ganun lang. Okay, ganun lang. Pero ito, yung galing kasi siya sa toddler room, mas nag-i-smile yung mga childhood educators doon. Tapos ma-feel mo na alagaan talaga yung anak mo. Pero good thing ngayon, parang siguro wala pa yung educator para sa preschool. Nandun yung dati niyang parang teacher. Ayan. So, mas panatag talaga tayong mga parents kapag happy ang kids natin sa daycare. Ayan. Ay, laki na ng anak namin, guys. Parang kailan lang. Parang kailan lang. Ayan. I think, oo. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Next year or next year ang school na siya. Big boy na yung baby Zion namin na lagi nagpipis. Yes. So, okay. And, well, on the way tayo and it will take us, nasa 20 minutes ang biyahe. Yan, pag-usapan natin ang mainit-init pa ring topic, no? And isa-isahin natin kasi alam ko yung update namin previously, sobrang dami yun. Ang daming na-touch sa update ni Immigration Minister Mark Miller, yung sakap ng mga i-issuehan ng student permit, and then yung sa PGWP eligibility, and yung sa spouses open work permit eligibility. Pero ngayon, ang topic muna natin ay sa PGWP, and that really relates to us. So, sabi nga natin, no, by way of review, starting November 1, kapag mag-a-apply ka ng PGWP mo after graduating, no, or after completing your studies, kasi may mga schools na months pa after yung graduation, katulad namin, guys, singit ko lang, ang graduation namin ay this coming November, pero tapos na kami last May pa. So, ganun kalayo kasi nag-practicum pa kami, nahiwalay kami sa earlier batch. So, anyway, kung matatapos nyo yung program nyo later and mag-a-apply kayo by November 1 or after that day, so kailangan yung application nyo ay samahan nyo na ng language exam. Yes. And either CELPIP or IELTS. So, hindi na ako familiar sa ibang other tests. You can check sa IRCC website kung may gusto kayong i-take na exam and kung i-admit nila yung kind of language exam na yun. And guys, take note, hindi basta-bastang language test lang ang ibibigay nyo. So, dapat may certain level of score na maipasa kayo. And if college graduate yung natapos nyo dito sa Canada, ayan, dapat CLB level 5 kayo. And then, if university graduate kayo, CLB 7. Ayan. So, thankfully naman kay Lord, ayan, nag-self-peep kami few months back. And ako ay, ayan, na-meet ko naman yung required score. If ever, i-require na rin naman kami na magpasa ng ganyang level ng language score. So, primary, diba? So, ang nandun pa lang sa announcement, guys, ay yung applicant, which is yung student. Hindi sinabi na pati yung spouse or whether yung mga adult kids ay kailangan din mag-CELPIP. So yung applicant lang, since siya yung gagraduate ng college or sa university. So yung CELPIP nasa $300 yan, and marami namang times na available slots, and then mga testing centers nila dito all over Calgary or yan, kung nasan man kayong province. And dagdag ko lang, no, marami nagtatanong guys, kasi syempre tayo naman mga Pilipino, hindi naman natin first language ang English. So parang katulad din namin, yan, mas comfortable tayo magsalita ng Tagalog. So hindi natin talaga ma-perfect yung English unless we're used to really speaking that one sa ating pamumuhay. So may nagtatanong if ever daw hindi ma-meet yung CLB level sa first take, pwede daw ba mag-retake para makapag-apply ng PGWP? So ang sagot ko dyan na pwedeng-pwede. Kasi ano naman yan ay until you get your desired score. Parang sa PR din. Kunwari gusto mo pataasin yung CRS points mo, pwede kang mag-retake hanggang makuha mo yung desired score mo. Yun nga lang, magastos. Magastos lang, syempre. 300 ka ng 300. Pero, at least, diba, dapat mag-review ka para, syempre, meron kang sort of preparation bago ka umatake, since exam pa rin naman to. So, aralin mo yung speaking aspect, reading, writing, and listening. So, 4 aspects yun, guys. Huwag nyo piliin yung isang CELPIP type of exam na dalawa lang, kasi for citizenship yun, I think. Pero kung for PGWP purposes, academic, or for PR purposes, so yung 4 aspects na yun ay dapat present. Okay? So, yun yung additional requirements para sa PGWP. And then, yun nga pala guys, no, yung announcement last September 18, bitin pa yun. So, more of the updates, yung details ng announcement na yun will be coming by November 1. So, abangan natin yun. And yan, be ready na lang, kasi alam nyo naman, lagi tayong nagugulat. And expect na lang natin yung worst, diba? But hope for the best. Kasi, sabi din doon, yan sa announcement na lumabas, more drastic changes will be coming yan sa PGWP or sa pag-i-issue ng Post-Graduation Work Permit. So hindi pa to nai-implement, wala pang certain date kailan applicable, or tatamaan pa yung mga current students or yung mga paparating pa lang na students. Pero ito yung plan talaga nila, baguhin yung rules sa issuance ng PGWP for international students, and ita-tie up na lang nila yun sa mga international students na nag-aral sa mga programs that would enable graduates to work within in-demand sectors of Canadian economy. So, ang mga tanong din na sa atin sa mga comments, no, ano ba yung mga in-demand sa labor sector dito? So, check nyo per province, pero all over Canada, kung kami ang tatanungin, usually talaga healthcare yan, and then IT sector, ano pa ba, agriculture, and then yung mga sa construction, yung mga ganyan. So, i-research nyo or i-check nyo kung saan yung target province nyo or city, and lalabas naman doon ano yung mga in-demand labor jobs nyo. So, it depends pa rin talaga sa location. So, yan o guys, kitang-kita talaga na gusto nila pababain ang numbers ng temporary foreign workers dito significantly. Hindi lang sila babawas ng konti or ilang libo. So, daan-daang libo talaga ang pabawasan nila sa bilang. So, ang target kasi nila from 6.5% na temporary foreign workers or temporary residents, dapat nasa 5% na lang in the coming 3 years. So, yun. Kaya, may nagko-comment pa nga, no, bakit daw kami hindi looks like affected. Guys, ano na talaga, affected din kami, pero parang ano na lang, no, nananumb na rin kami, kasi from every time na mag-i-issue ng issuance, nagugulat tayo. And makikita nyo naman sa mga previous vlogs namin, doon kami talaga parang nasya-shock or affected. Pero parang ngayon, o sige, tanggapin natin talaga. Oo. Kasi guys, hindi lang namin siguro napapakita na kung gaano kami ka-affected or nag-worry. Pero guys, umaabot na hanggang panaginip namin, nananaginip na ako na uuwi na yata kami, no? Uuwi na lang. Basta kami guys, ready naman kami na yun. Kung ano man yung maging rules talaga dito, susundin namin. Yes. Oo, pero syempre sa amin, sa loob namin, na nag-worry na kami, pwede kasi din talaga anytime maapektuhan. Kasi guys, until now, implied status kami, wala pa ring approval yung PGWP namin. So, if hindi nakikita ng mga tao, kunwari sa past videos namin na nag-worry kami, so, lumalabas kami, enjoy na lang din eh. Pero kasi, at least, tuloy pa rin yung pagre-research namin, kung ano man. So, kung hindi aayon, sabi nga nila, hindi bubukol. So, kung uwi, yun nga, pwede rin tayo guys mapauwi. So nag-aanganib din tayo katulad ng iba pang international students dito dahil one aspect talaga ng international student program yung pagbibigay ng PGWP which is at any time pwedeng maapektuhan. And yan, pray tayo na although sinabi na nila na drastic daw talaga yung change by November 1, let's hope for the best. So we will see guys. Malaman lang, kahit tatawa-tawa lang tayo sa video or sort of panicking na rin inside, no? Kasi wala pa talagang kasiguraduhan dito. Pero yun naman talaga, inisip namin, we went here under student visa, si Alwin open work permit, so may limitation din naman talaga yung stay natin dito. So kung magagranta lang naman yung stay natin, then thank you, Canada. Pero kung hindi, so let's respect na lang din yung policy nila. So, yun guys, no? Katulad ng mga maraming international students, mga nagchat-chat sa atin, nag-PM, nagko-comment. Ayan, yung iba, wala pa kaming solid answer sa mga questions ninyo. Katulad nyo rin, na nag-aabang rin kami sa mas klaro at detalyadong update this coming November 1. So, sa susunod guys na video, ayan, i-discuss naman natin yung SOWP eligibility. Yun yung kung magiging allowed pa ba yung mga spouses ng international students na makakuha ng yan, open work permit, yung katulad kay Alvin. Kasi yung iba, yan, although meron kaming SOWP kay Alvin, after certain time ba, for example PGWP, allowed pa ba siya or may requirement on my part, for example, na dapat nandito ako sa in-demand sector. So yon yung aantayin natin by November 1 kasi ang nabasa ko naman yun yung para sa mga mag-a-apply pa lang ng student permit, but yeah, things can change. Oh, I think di naman siguro tayo dami kasi nandito naman na tayo 2 years ago pa yung policy na natin eh, yes, yung old. Yes, we will see. Pero kasi until and unless makuha natin yung approval for our PGWP, ayan, parang ano pa tayo, unstable. Yeah, pero matagal and, kasi din talaga. Oo, kasi, matagal guys. Yung nagpasa kami ng PGWP application June 2024. Yan, pagkatapos ng practicum ko. Tagal tapos June, family. July, August, September. 3 months. 3 months na. And then yan, parating na yung October. Yan, magpo 4 months na. Ang sabi naman nilang timeline kapag family, nasa 6 months. Tagal. Pero may yun nga, may mga classmates na ako na na-aprobahan kasi solo applicant sila. And they were granted 3 years. So, pray na kung ano yung gusto ni Lord para sa amin or will ni Lord sa amin para dito sa aming buhay sa Canada ay aming tatanggapin. Ayan. Hindi naman natin pwede ipilit yung sarili natin. Yes. Stay dito. Oo. Dahil wala tayong talagang alam. Yes. And yun lang guys, malapit na tayo sa work natin. Although I pray din na alam ko ang daming nagko-comment na yes, umuwi na nga lang kayo yung mga international students. Hindi ko lang alam ha, kasi this vlog ay sinasabi namin in Tagalog. I know viewers are also Filipinos who understands our language. Pero hindi ko lang maintindihan. Ba't kaya yung mga ganun? Pero there's so much hate, no? Parang inisip ko, Pinoy pa yung parang hate. Sa Pinoy pa namin talaga nakikita yung mga hateful comments. Please na supportahan din kapag Pilipino. Yes. Ganun sila pa. Ayun, ganun talaga yun. Alam nyo, ang lit lang ng population ng mga international students na Filipino kumpara sa other nationalities. Pero parang kasi na-generalize yung hate sa lahat. Parang hindi sila dumaan sa pagiging immigrant. Kahit naman sila. Huwag na magkaiba man lang tayo ng pathway, pero gano'n din naman sila nagsimula. Kami din ha, yung alam ko yung nangarap lang din sila. Yung mga international students din, alam ko nasasaktan kasi maraming comments talaga sa international students, uwi na lang kayo, ganyan. But yeah, lahat naman tayo ay gustong magkaroon ng better na pamumuhay para sa ating mga pamilya. Yun lang naman ang pinipipray namin, magkaroon ng ano, peace and quiet. Kaya hindi na lang din ako nagre-reply kapag more on bashing yung comments kasi ang dami natin kailangang asikasuhin in life. Sobrang busy na rin natin sa work para pagkaabalahan ang mga hateful comments ng ating mga kababayan din. Respect na lang siguro sa lahat ng mga. Yes! Gusto namin maging maganda yung buhay namin. Kaya kami nandito. Kasi alam niyo naman, Pilipinas. Oo. Basta okay tayo as long as we follow rules. Wala naman tayong binaviolate. Ayan. So, ano lang tayo dito? Happy lang. Diba? Talaga. Hindi ba yung kapwa ko Pilipinas yung pa talaga yun? Oo. Hihilas yung kapwa. So, anyway, no. Basta peace lang tayo, guys. Yes, peace lang. Kaya nga lagi sa vlog namin sa dulo. Peace. Nawala lang si Zion kasi na-drop na namin. Pero yun ang aming peace, boy. And yan, sis, malapit na tayo sa ating work. Yan, maraming salamat na naman sa pagsama sa ating video for today. Yan, abangan nyo ang ating topic for next video, yung eligibility for yung spouses open work permit. So ano, uwi na ba talaga tayo? Yan, malapit na. So kung sino nagpipray na umuwi na tayo, we will see kung anong mangyari sa in the coming. Kung ano yung maging, guys, kapalaran namin. Ano namin. I-update namin kayo. Alright, so yan, we'll see you again on the next one. Peace!